Kaya mga kalingap, magandang umaga. Papunta po tayo ulit kina Disgay kasi dito na muna po yung mga project natin kina Disgay. Kasi ano po, para matapos na din yung mga project natin kina Disgay. Pinapagawa po natin yung ano niya, yung bahay niya. Ang ninong at ninang. Ayan. Kaya ano na po yung bahay nila. Ayan oh, sinisimulan ng anuhin. Binakbak na ano? Gusto po, Sir Alvin. Kamusta na? Ano, katulog ka nung ano mo? Excited na gang usap pa din po kami ni Cedric yung pag-uwi po namin. Inaabot Ano si nangyari na Alvin, dito? Tinanggal-tanggal na. Salamat, Ay, ito Sir po. Alvin, kay Ninong at Ninang. Magagawa na po ang bahay namin. Maayos Uy, na. Bibi. Oo, ba't yan? Oh, bless. Oh, bless na Oh, kay bless. Sir Alvin. Bibigyan Bless piso. Gusto mo na bibigyan piso? Bless. Bless. Mamaya bibigyan kitang piso. Bibigyan piso mamaya. Naglaba kami, Sir Alvin. kaya Naglaba po mga makahanap tayo. kalingap. Hindi pa ako nakakalinis. Pasensya na po, Sir Alvin. Makahanap At pa. ito ginagawa po mga kalingap yung ano, Bahay. yung bahay. Ginagawa na po Oo. ang bahay namin. Inaayos na para hindi maampiyasan. Ano, Sir Alvin? Kasi pag na ano, 'di ba? Opo, salamat po Ninang at Ninong po Ayan. sa lupa. Salamat po. Grabing tulong iyon sa amin, Sir Alvin. Ang laking tulong po ang lupa. Salamat po sa nag-comment, nag-congrats, dahil kaya. Ayan po sa mga viewers po natin, nag-aalala sa bahay ni na Disgay. Tiwala po tayo sa Panginoon. Panginoon. Oh, di ba si Disgay yan? Ayan na nga po, Titiwala eh. ginagawaan na. Oh. Wala pong imposible Oo. sa Panginoon. Kaya magtiwala, ipag-pray po natin ang mga gagamitin po sa pabahay kasi hindi po basta-basta ang pabahay. Lalo na po yung Sir Alvin ng pera. Talagang napaka ano po natin sila ipag-pray. Papagandahin natin ito kasi para magbagay sa beauty mo. Yung Ay, oo, bahay. Sir Alvin, tignan mo, butas-butas na. Naayos na ni Papa mo. Mamaya po mga kalingap at papagandahin ni Cedric. Makikita po natin yung result niyan. Mga Ganda, kalingap. mabarnisan pa po yan, Sir Alvin, para matibay. Oh. Pasok, Sir Alvin. Kamusta na ang ano? Madami na ang lupa. Masarap ang tulog o di makatulog? Masarap, Sir Alvin, Ay, ang masarap. tulog. Mahirap pag hindi pero makatulog. mahirap makatulog kasi nga po, hindi mo ma-imagine na Para dalawa kang na. nasa heaven. Ayun. Salamat sa Panginoon, Sir Alvin, dahil may lupa na kami. Hindi man yun magiging sa amin pag sa mga bata, Sir Alvin, kaya malaking tulong, Sir Alvin, ang lupa. Sa mga bata, sa mga kay Kaylee, sa mga kapatid ko, Sir Alvin. Upo tayo, Sir Alvin. Sige lang, sige lang. Maingat. Oh, sige. Ayan po, tinatanggal-tanggal na. Si Disgay mga kalingap po. Sige na, at baka mabawasan ng kayamanan mo niya. Sir Alvin, grabe na, mayaman tayo sa Panginoon, Sir Alvin. Opo ka, Sir Alvin, pasok po. Kaylee dito sa Ganda na ang mga salita ni ni Disgay. Pasok po, Sir Alvin, pasok po po. Oo, sige. Pasok po. Para itong lumang bahay po kasi, ito pong bahay kasi ni Disgay talagang luma na, no? Luma na nga po, Sir Alvin, pero ayos pa man po, Sir Alvin, hindi pa man inaano ng bagyo. Kaya pa man, Sir Alvin. Hindi pa tinutumba ng bagyo. Oo, hindi pa naman at may ano pa yan, Sir Alvin, nandyan si Lord, hindi yan naggagabain. Kasi saan kami, Sir Alvin, mapunta pag wala na kaming bahay? Sa Origan, Sir Alvin. Sa babuyan daw. Upo ka, Sir Alvin. Sige lang. Upo kaya. May pamerienda si Disgay. Marami Nagabala dyan, ka Sir pa ay. Alvin. Salamat ha. Thank you. Salamat sa Panginoon, Sir Alvin, kasi salamat sa pag-vlog mo. Maraming salamat, Oh, Sir Alvin. bless ka talaga. Opo, Sir Alvin, Tsaka salamat sa... yung pag nakilos ka na parang ano na hindi na nung parang pag nakilos ka parang kasama mo na si Lord. Opo, Sir Alvin, salamat po dahil sa inyo nakilala namin si Lord.
Ninong at Ninang, salamat dahil hindi lang kami tinulungan sa buhay namin, sa mga pangangailangan, tinulungan niya pa kami, ilapit kami kay Lord. Kaya salamat po sa buhay ni Sir Alvin dahil sa pag-vlog niya nakilala kami. Ninong Rini at Ninang Lani sa lahat na nagtulong sa amin, lalo na sa opera ni Sir Alvin. Ngayon, yung lupa, grabe, kasal na kami, kaya salamat po talaga sa Lord. Talagang lahat ng papuri at papasalamat ay sa Lord talaga, Sir Alvin. Kaya napaka-bless namin, Sir Alvin. Hindi lang kami, lahat tayo, Sir Alvin. Bless tayo. Dahil masaya tayo ngayong Pasko. Pasko na. Malapit na ang Pasko, Sir Alvin. Papasko na ano, tapos buhos ang blessing ko. Ay, Ano? buhos Masarap, ang blessing. masarap magpasko. Masaya ang Pasko. Kapag ka, ano, parang ngayong Pasko, masarap talaga mag-share ng blessing. Opo, Sir Alvin, lalo na sa mga mahirap pag Kaya Sir Alvin, napasa mo na kay Kuya Rab. Sir Alvin, Napanood mo na? Oo, napanood ko si Kayla. Ito, talagang kawawa man din si Kayla. Sir Alvin, buti nga Sir Alvin, na-vlog mo siya. Tapos ngayon, sana tuloy-tuloy ang pagpapala po kay Kayla para matulungan siya lalo na sa pag-aaral po, Sir Alvin. Hindi ko nga lubos akalain, Sir Alvin, lahat sila, si Roseanne, sila, kilala ko yun, halos pag nag-i-school kami dyan, sa school, nakikita namin itong magkakilala talaga kami, Sir Alvin. Tapos di ko akalain na mabablog pala kami, Sir Alvin. Yung mga nabablog, halos kilala ko, sabi ko, ay mabablog talaga. Hindi ko akalain na nakatadhana sa amin ang pagbablog, Sir Alvin. Oo. Kaya, Inom ka muna, Kayla. Ay, Kayla na ano? Kylie. Kylie. doon ka, bigyan mo si Tito mo, ha? Huwag ka magpasubra yan. Makulit man yan, Sir Alvin. Ay, merienda ka muna, Sir Alvin. Sige, merienda muna daw po. Masarap to, Sir Alvin. Ay, merienda tayo. Ano ito pala, Cedric, yung ano? Ito, oh. Nakakahiya nga, Sir Alvin din kila Ninong Rini at Ninang Lani kasi grabe na yung tulong baga po sa amin. Yung umpisa pa lang, yung part 1, nagpadala bagay 100,000 Sir Alvin. Tapos sunod, yung opera ni Cedric, siya din nagastos. Tapos yung kasal, yung mga package, Sir Alvin, halos grabe din yung presyo. Tapos yung lupa, tapos ngayon lupa na naman, kaya tapos yung mga cashier Alvin, kaya grabe na po, Sir Alvin, ang tulong sa amin. Kaya nahihiya na nga kami, Sir Alvin. Nahihiya na nga po kami, Sir Alvin. To, dahil grabe na po baga ang gastos niya, pero alam ko po, Sir Alvin, na lalo silang i-bless ng Amen. Lord dahil Grabe ang grabe generosity. ang tulong nila sa amin. Saka hindi lang sa amin, Sir Alvin, sala. Sa mga tao din, alam ko na may tinutulungan din sila ng ibang tao, Sir Alvin. Hindi lang kami, kaya lalo silang i-bless at lalo silang iingatan ng Lord kasi mabuti silang tao, Sir Alvin. Kaya maging mabuti po tayo para ingatan tayo ng Lord. Lagi mabuti. Hindi naman tayo, Sir Alvin, laging nagiging mabuti. Lahat naman ng tao hindi po perfecto baga, Sir Alvin. Panging si Lord lang talaga ang perfect sa lahat po, Sir Alvin. Pero maging po tayo, mapanatilihin po natin maging magawa ng tama, Sir Alvin. Anuhin natin, isipin natin kung tama ba ang ginagawa natin o mali para wala tayong pagsisiyan sa huli. Nangyari na po yan sa akin, kaya na po tayo, isip-isip muna bago magawa. Amen. Salamat po kay Ninang at Ninong sa tulong sa amin kahit nahihiya na kami, pero makapal man ang mukha ko, Sir Alvin. Okay na yan. Lagi namin sila, Sir Alvin, pinagpipiray. Lalo na ang sa kanilang kalusugan, lalo pag-ingatan sila ng Lord, Sir Alvin. Yun lang, Sir Alvin. Tapos sana makita natin sila. Yun ang mahalaga, Sir Alvin. Nakita natin sila. Oo. Pagluluto ko daw sila ng gata, Sir Alvin. Sabi ni Ninang Lani. Pag nagpunta kami dyan, this guy, pagluto ko kami ng gata na gulay. Sabi ko, nahihiya po ako, kaso lang, sige po, para sa inyo. Kahit anong gulay yun, Sir Alvin, okay lang. Sarap yung pako din. Pako nga, Sir Alvin, sana nga mag-chat sila, Sir Alvin, papunta na. Pero pag surprise, inay ko gayon.
Salamat sa Lord, Sir Alvin, sa buhay nyo, sa buhay nila Ninong at Ninang. Nawa ay lalo pa kayong i-bless ng Lord, Sir Alvin, Ninong at Ninang, sa pamilya ni Sir Alvin, sa lahat ng tao, Sir Alvin. Kaya ingat lang tayo, Sir Alvin, palagi. Ayan na po mga kalingap, ano na. Binabarnish na po yung ano. Para matibay ano, Cedric. Matibay na yan. Oh, nagbabarnish din. Nataga. Ay, dugo, Sir Alvin. Barnish. Ay, magandang kulay. Ano talaga, para siyang pula. Mahal ito, Sir Alvin. Magkano ito, Sir Alvin? Yung, nalimutan ko, Cedric ang nakakaalam yan eh. Ay, mahal, ano, Sir Alvin? Ang patibay ini ay, ano po? Pang iwas din Dapat sa... yung mga taong nagsusuko na bagbarnisan, ano, Sir Alvin, pang patibay. Pambira ka. Ano. Hindi man, Sir Alvin. Oh, ingat, ingat ha. Ilang ka na te. Ama, si bag mo. Dahil ako madara, matis mo lang kami. Amates. Kung hindi mo kayo na-vlog, Sir Alvin. Piyayaman ni naitsura ni puti ano. Iyo nga, Sir Alvin, oh. Dati hindi yan nag-aaral. Ngayon, Sir Alvin, dati buruha. Dahil kami nakakasarampo pag Oo. na-school yan. Magulo ang buhok. Tapos ngayon ang puti na ng Oo uniform. nga, Sir Alvin. Ang uniform, nakakasunrocks na. Dati walang sunrocks. Ano, sabon lang, Sir Alvin. Ganda na. Salamat, Sir Alvin, sa pamamagitan ng vlog mo. Edi, Kumbaga, tinadhana ng Panginoon talaga na na-vlog kita-kita ka na. tayo. Oo, init dyan, Sir Alvin. Dito tayo po mga kalingap Yan, at init. baka umitim. Baka Yan, umitim. ikaw mag-itim. Oo. Ay, ito po nalagyan din mga kalingap. Lalagyan. Maganda na, Sir Alvin. May Oo. kulay na ang bahay ko. Ayos, ayos. Ang daanan. Sitrik, arag pa lang. Kaya matagas na yung ako. Bilib ka na sa asawa mo? Oo, Sir Alvin. Matagal na. Matagal na. Nag-iina ka na ang loob mo. Kukulayan kita. Lubak-lak lang yun sa baka. Kamay, alinig na yung baka. Ganda po pagkatapos. Tingka na po. Kaya nung kay Nanay Sonia, no? Tuwa man yata. Tuwa man si Ralwin. Pag ano. Ay, oo, nag-iyak nga ni. Ganda daw yung gawa mo ay. Isa po, Sir Alvin, nag-iyak. Nanay Shoni. Oo, kahit man sino. Nagiba yung bahay niya sa Bagyo. Tapos nagdating ka, talagang hulog ng langit ikaw sa amin, Sir Alvin. Yung sila Ninong at Ninang, Oo. lahat nang nagtutulong sa amin. Ayan po. Ang bilis po ng bahay ni Disgay, isang araw lang halos. Tapos na ang bahay. Ayan po Ayos ay na po ang bahay. Dahil habang wala pa po yung ano, yung dream house. Oh, house, dahil kaya. habang pinagpe-pray pa. Opo, Sir Alvin. At least ano po, maayos-ayos para magbagay sa beauty ni Disgay. Ang bahay pa, ano, Sir Alvin, dahil nabutas-butas. Yan, ganda na, pala, Sir mga Alvin. Mahal kalingap. pati ito. Ano, salamat po, Ninang at Ninong, sa paano po, pa bahay. Salamat po sa lupa. Lupa na, ang mahal, ano, Sir Alvin, ang lupa. Grabe. Tuwa, ano na si Ate Vilma, maayos na ang At saka pakiramdam na parang Ate Vilma. natulungan din, Oo, yung binila natin, natulungan, natulungan din natin. Oo, na para- kaya salamat po Ninong at Ninang, natulungan natin sa Ate Vilma dahil ito pong lupa ay grabe ang utang ngayon. Nabayadan niya na yung lupa niya kasi hindi Parang siya moroso ba? nakakaba. Opo. Ngayon, bayad na yung lupa niya. Kaya Sir Alvin, parang maluwag na yung isip niya, nakakapahinga na siyang. Oo. Ma-fresh na ang mukha natin, Vilma. Ano, Sir Alvin? Opo, yun po yung binila namin ng lupa, nakausap namin kanina. Parang nabawasan niya na yung problema niya, ano, Sir Alvin. Kaya salamat po Ninong at Ninang sa ano po, pagbili ng lupa. Kaya mabilis. Mabilis talaga ang kilos ni Cedric. Diyan ka maasingso sa pagbiling ganyan. Ano, this guy? Pag mabagal-bagal, mabagal ang pag-asinso. Mabagal ang pag-asinso at mabilis. Buti nga, Sir Alvin, may mga napapagawan kang bahay, may trabaho sa araw kay Nana. Oo, mga, sa Ano? mga light Oo, materials. Si Cedric lang Bahay na kakatrabaho. yung Oo. Oo, kay Ate Gigi, kay Lula Tina, kay Lula Sumi. Mm.
Tapos si iba pa, si Janelle, tapos si Jamaica, ano Sir Alvin? Si Jamaica, tapos si Tutoy. Ang dami mo na din po Sir Alvin. Ang dami-dami na din. Ano, siyempre ang pamilya Sir Alvin dapat din. Oo. Siyempre sa family, Sa family Sir Alvin. Kasama Na- ko dito na- lang. hindi pwedeng pabayaan. Oh, yes. Sir Alvin, tama. Kasi kung wala si mama at papa mo, wala pa din Sir Alvin. Ayan na Sir Alvin, si Mary Frank. Ayan na. Ayan na ang bahay natin! Salamat ka, dali! Yayamanin na. Yayamanin na din si Mary Francis. Maputi na ang uniform. Maputi na. Ay, teka, Sir Alvin, mainit. Sige. Bago na. Bago na? Nagulat ka? Nagulat ka? Nabago na po itong ano, ito pong dingding. Ah, Kasi po pag naulan po Sir Alvin na ang fuse po napasok po sa loob. habang tulog-tulog, Nababasa habang po yun. nakapikit ka, biglang may ano, Tuturo po sa ano no, sa mata. sa ano, angog. Sa gilid lang sa sila, Sir noo. Alvin, natutulog at naampiyas. Tapos tinatakpan ko man pong mga sako. Kaya ito po. Ano na sila, Sir Alvin, relax na pag nag-ulan, hindi na mag-ampiyas, Sir Alvin. Salamat po. Salamat sa Salamat Lord, po Sir kina Alvin. ano din, kay Ninong at Ninang nila. Opo, salamat. Isa po yan sa nag Grabe na ang tulong sa amin ni Ninong ano, Sir Alvin. Nakakahiya na po nga na ano. Grabe na tulong sa amin pero sa bahala na si Lord. Alam na ni Lord ang ibibigay kila Ninong at Ninang. Ang mitis oh. Yan po. Ganyan dapat po ang mag-asawa, magtutulungan. Eh, pag naulan po kasi may napasok na pong tubig sa ano, dingding. Yan po, may natanggap naman kayo sa ano, no? Bagyo, Sir Alwin. Itong bagyong ano, bagyong Yung pipito. pipito, yung nag-ano, Awa. yung naglihis. Opo, Sir Alwin. Shout out mo, Sir Alwin. Oh, shout out TSWD. Meron kayo, Sir Alwin. Ewan ko niyan eh, Wala parang ata kayo nito. iwan ko nun sa siguro sa mga ano, yung bahay kasi namin nandun sa ano eh, Sa ano. subdivision, Oo, kaya bawal. Hindi Kaya kayo, ano? kasi butante man kayo, natamaan kayong bagyo, hindi kayo nagtatampo. hindi man. Salamat po. Ay, ang dami, Basta masaya Sir ka, Alvin. masaya din talaga. kami. Grabe na naman, Sir Alvin, ang bigas ko. Salamat Ayan. po sa DSW. Ay, ang dami, Sir Alvin, dilata, oh. Ay, grabe, Sir Alvin, salamat. Oh, ang dami, Sir Alvin. Grabe. Pag halimbawa, Sir Alvin, binigay na ni Lord yung malaking blessing. Blessing. Tapos, hindi na ako makakalikas kasi nga ni mag-aayos na ang bag. Oh, grabe ang bigat, Sir Mga Alvin. siguro nasa ilang kilo yan, ano? Anim, Sir Alvin. Mga 6 kilos. 6 kilos. Tapos ano pong dilata. Salamat po. Grabe naman, Sir Alvin. Pwede paninda ini, Sir Alvin. Uy, dadagdag mo Oo, pala. dagdag paninda. Kaysa naman sa amin ito, maasa Lahat. lang yan mga bata, ma. Dilata na lang. Oo. Hindi na maghanap gula yung Sir Alvin. Idadagdag mo pala sa Ay, paninda. paninda. Naka-video. Tama pa na. Sana tininda. Okay lang yan. O, kaysa Oo. naman. o, Alam mo naman ang presyo niya, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, 10 Sir Alvin Dilata. Magkano Maraming din, salamat po. Malaking tulong ito. Ito, kasi binigyan mo kami man ng bigas, di ba? Ito, hali to sa barangay, Oo. Sir Alvin. Yung nagpunta ka na, alala mong nagbagyo. Yan, meron Pinagawa pa. mo yung CR. Ay, day kaya daw. Ito pa nga, Sir Alvin. Ang daming bigas, oh. Kasi Sir Alvin, yung nagbagyo Sir Alvin, may pira. Iwan ko kung nagbigay ata si Ma'am Claire kay Puti, binili kong bigas, nakabangang sako, o kaya nagpurpis, hindi ko maalala, tas nagdala ka pa sa amin ng bigas, hindi namin to nagastos, o di ito, paubos yung bigas, mayroon, ang daming bigas, Sir Alvin, oh, ang dami, o tingnan mo, oh, ito, ano ito, 2 kilo ata ito, tas ito, dalawa Dami, din, no? di, 4 plus 6, Ilan na? Oh, ay, pero pa, ati 10.
Oo, 10. 10. Ay, 10 kilos na Sir Alvin. Oh, plus may mga ano pa. Ini yung hindi ko to ititinda. Hindi ko man alam ang presyo yan. Ini din. Para may kape kami Sir Alvin. Ito lang dilata Sir Alvin. Malupit si Grabe, Malupiton. Salamat sa Lord Sir Alvin. May blessing na naman kami. God bless po. May kahon pa. Lalagyan ko tong Sir Alvin. Makapalang kahon. Ang pwede pa ito. Yan. Po sa likod. Gulay na din po mga kalingap. Yan. Ayos ka lang dyan? Yan po nilagyan ng varnish para matibay. Ayan po. Ayan. Si Kuko. Nagtulong din oh. Ayan po, nagpipintura. Kamusta na Kuko? Ayos lang po, sir. Kamusta na yung pag-ibig mo? Thank you. Medyo zero ngayon. Oh, Ay, kawawa man. Medyo zero po. Zero po kawawa. Yan po, nananawagan po kami. Kung sino man po ang magsabi lang ang available kay ko. Joke lang. Ako po si ano eh, this guy eh. Yung ano yan Sir Ayan Alvin. po. Iwan ko din. Ang gusto niyan Sir Alvin. Ang dami yan. Kabidyo ko na mga single mom Sir Alvin. Yan yung birthday niya. Yan yung birthday niya Oo. Sir Alvin. Nagpaluto ng bihon. Bigyan ko daw si ate ano Dayang. Sabi ko, ika na una bigyan niya sila ate Dagol. Sabi ko si ate Dayang. Bigyan ka si ate Dayang. Mga gusto niya mga single mom. Sabi ko, ang pag single mom ang gusto mo, kailangan mong mas doble magsikap. Kasi Oo. nga may ano ka na, may Ang gusto pala ni Kuko single mom. iyo single mom. Si Kuko talaga. Si amo niya sa amin daraga kasi nga may mga anak. Ang dami niyang kausap may mga anak. Si Alvin nakikita ako. May na may day pa, may mga anak. Okay man lang, bahala siya. Pero ang bilin ko sa Alvin, yung sikap mo na yan, mas doble pa dapat. Kasi nga may bubuhayin ka ng mga bata. Kahit hindi mo man anak, pero mas dobleng sikap kasi yan ang gusto mo. Sir Alvin. May Parang anak kami na. Sir Alvin, kami ni Cedric parang hindi kami nag-umpisa sa isa, Sir Alvin. Hindi kami nag-umpisa sa konti. Talagang lagdo na Sir Alvin. Kami ni Cedric. Kaya, Is talagang ano. oo, minsan dami. magulo, minsan maano kami Sir Alvin, naaway. Kasi minsan hindi nagkakaintindihan. Kasi nagsimula kami sa ano hindi sa unti na pagsaing Sir Alvin. Talagang pag- madamihan agad. Oo, pag pamilya Sir Alvin, kayong dalawa na muna. May anak isa o dalawa, tatlo. Kami lagdo. Ano, kumbaga jackpot. Madamihan agad eh, kasi madamihan, naiwan Sir yung... Alvin. Ay, ang ganda na oh. Ang ganda na Sir Alvin. Tapos- Ano, tapos na salamat yung side. po. Opo, salamat Sir Alvin. Salamat po Ninong at Ninang. Kung hindi nyo kami Sir Alvin na vlog, ay kawawa mo na ang buhay namin. Iisipin mo pa lang. Talagang nakastadhana na nakakaawa yan. na. Opo, Sir Alvin. Nakatadhana salamat na sa talaga. inyo talaga in Opo. this guy. Isipin nyo pa lang Sir Alvin, madami akong mga kapatid, may anak akong maliit. Tapos Cedric, kung hindi pa naoperahan, talagang isipin mo pa lang, hindi mo na kaya. Talagang mahirap Sir Alvin. Kaya salamat po dahil na-vlog po kami Sir Alvin. Halos matagal na din Sir Alvin, kaya salamat po sa pag-vlog mo dahil sa pag-vlog mo, natulungan mo kami. Kaya malaking tulong po. Parang Suportahan po natin ang mga charity vlogger Sir Alvin. Dahil ang charity vlogger po ay nakakatulong. Hindi po yung mga kalukuhan. Ano Sir Alvin? Kumbaga, pang sarili lang din na. Pang sarili lang din ang iniisip. Mas suportahan po natin yung Pero yung, mga charity. yung iba din naman, Opo. nag-ano naman din sila, mga Opo, naghirap may man mga din. charity project din sila. Opo. Pero Na hindi pag lang na- charity vlogger kasi, lahat ng content mo, everyday, ang iniisip mo charity.
Opo, Sir Alvin. Unlike sa Opo. ibang content. Pero mas suportahan natin yung taong nakakatulong, Sir Alvin, lalo na sa mga kababayan din natin na mahihirap po. Kaya salamat, Sir Alvin, lalo na sa Lord, Sir Alvin, kila Ninong at Ninang sa lupa, Sir Alvin, maraming salamat. Andyan lang yung lupa, Sir Alvin. Kahapon nga, sabi ko, malinis kami ng mga bata at walang pasok sila. Maano kami, yung gabi, Sir Alvin, magamas baga. Kaso sobrang init, sabi ko, huwag na muna. Tapos pagkahapon, maano sana kami, naghaw-haw kami mga labahan, Sir Alvin. Sabi ko, malapit man lang yan, punta na lang tayo dyan, malinis. Ayan, oh. Tsaka yung sa loob, ano, tatapos na. At ayan po mga kalingap, pinag-refer po para hindi po sila masisilip sa loob. Oo. At magpaalam naman na po kami hanggang sa muli mga kalingap. At salamat this guys sa Opo. tanghalian. Maraming salamat Thank po you. dahil binlag mo kami, Sir Alvin, dahil sa iyo ay nabago ang buhay namin, lalo na ay nakakilala kami sa Lord. Kaya maraming salamat po sa lahat na nagtulong sa amin, sa opera ni Cedric na hanggang ngayon ay nanonood pa din. Nagko-comment sila, Sir Alvin. Masaya, nagbabasa ako talaga, Sir Alvin, sa mga comment nila. Maraming salamat po kila Ninong at Ninang sa lupa po. Talagang dalawa na ang lupa ko. Salamat po.